everyone, my name is Annabel S. Ignacio from BSSW2B. So in this video, we are going to talk about the concept and the purpose of community organizing, to know the brief historical development of community organizing, be familiar with the phases and steps or community organization process, be aware on approaches on community organizing, and lastly, to understand the three models of community organizing. So for now, what is community organizing? So community organizing as it most elemental is the action of bringing people together and mobilizing the communities to meet common goals, according to Hale 2014. Another definition of community organizing is that it is the process. Process means from the beginning until the end, from your thoughts until you find the results, which engage people, organizations, and communities towards increased individual and community control, political efficacy, to improve the quality of life and social justice, according to HAL 2008. So, the central features of community organizing is that it is the process, and a strategy designed to build political power, according to HAL 2008. So, for now, we are going to talk about the two concepts of community, which is the highlights of our objective number 1. So, according to Ferdinand Tunis, community is classified as Gemeinschaft, which is ang Gemeinschaft na tinatawag ay isang community. Nare-referred siya bilang community na kung saan ang mga individual ay mayroong common norms at shared interest. Halimbawa, ito ay ang mga neighborhood at families. And for the second concept, it is the Gesellschaft. Yung Gesellschaft na sinasabi ay ito ay nire-referred as society. Halimbawa nito ay ang mga associations, organizations, and more. So, sa dalawang concept na ito, mahalaga na maging familiar tayo dito. Kasi, ang community ay, pag sinabi natin community is, yung alam natin ay ang mga individual na may shared common interest. So, ang kaibahan ng Gemeinschaft at saka Gesellschaft, ito ay nare-referred sa mas malaki at mas maliit na bilang o grupo ng tao. Okay, after natin ma-identify ang dalawang konsepto ng community, so meron naman tayong tinatawag na mga different types of community. Isa na rito ay ang geographical. So, if you are familiar with boundaries ng inyong lugar, bali sa mga sukat-sukat nito, yun ang tinatawag na geographical. So, another one, we have identification and interest. So, ito naman ay hindi bumabase sa boundary or sa sukat ng inyong lugar na tinitirahan. Ang halimbawa nito ay ang religious group or spiritual practices na tinatawag, na kung saan iba-iba kayo ng lugar na pinanggalingan, ngunit meron kayong common interest or may common na paniniwala. So, meron naman tayong tinatawag na collective relationship of an individual. So, ito ang community na ito ay nabubuo sa pamamagitan ng inyong identity. Halimbawa, ikaw ay estudyante, so meron kang mga friends na nabubuo, and your co-workers, and co-teachers, ganun. Yun ang tinatawag na collective relationship of an individual. So, we also have identification through membership to a sector. So, halimbawa, ang tinatawag na sector natin ay PWD. Halimbawa, ikaw ay isang member ng PWD at ikaw ay nakikisalamuha at nakikisama sa mga PWD, yun ang tinatawag na identification through membership to a sector. So, we also have a virtual community. So, ang virtual community, lahat naman siguro tayo familiar sa virtual community, which is, ito ay interaction through internet connectivity or mga any social media platforms na tinatawag natin. So, doon po tayo nakikipag-interact at nakakabuo tayo doon ng shared common interest na sinasabi. And lastly, we have development-based community. So, ayon sa aking pagkakaintindi, ang development-based community na ito na tinatawag, ito yung mga tao
or mga associations at mga institution na nagkakaisa upang magkaroon or mahanap yung mga available resources na makakatulong sa kanilang community upang mag-grow or mag-develop. Okay, so for now, what is the purpose of community organizing? So community organizing aims to help to develop communities, challenge unjust system and politics, and promote interconnectedness among community members. So, napakahalaga ng community organizing, lalo na sa panahon natin ngayon na pahirap na ng pahirap at mas lalong dumarami pa ang mga isyong panlipunan na dapat nating masolusyonan. Since ito ay isang proseso, ito ang pinaka-basic na gawain upang magkaroon ng community development and social change. Ito rin ang makakatulong sa pag-address ng mga malalaking issues na ating kinakaharap dahil sa kawalan ng pantay at maayos na social justice at sa mga isyong pang-politika. Okay, so ang pangalawa nating objective sa video na ito ay napapatungkol sa malaman kung ano ang mga historical development ng community organizing noon. Okay, paano nga ba nagsimula ang community organizing noon? Okay, so meron tayong tinatawag noon na balangay, na kung saan ito ay isang komunidad na nagsimula ay na nakatira sa mga maliliit na bangka at sama-sama silang nag-oorganisa. So ito ang samahan ng mga balangay ay maituturing na simula ng pag-oorganisa at sama-samang pagkilos ng mga balangay. So pagkatapos ng balangay na ito, maraming nanakop sa Pilipinas. Dito na nagsimula ang pagtatatag ng KKK organization. It is a human rights organization whose main theme is to protect its own expanded rights by raping other people's rights. So alam naman natin na ang KKK ay nagsusulong ng karapatan ng mga Pilipino noon. Sila yung nakikipaglaban sa mga dayuhan upang ipaglaban ang ating mga karapatan. Dahil din sa KKK organization, dito nagsimula ang sama-samang pagprotesta na hanggang sa pagdeklara ng martial law ay nagamit ito upang maipaglaban ang kanilang mga karapatan bilang mga Pilipino. So hanggang sa ngayon, ang sama-samang pagprotesta ay isang gawaing pag-oorganisa o community organizing. Okay, shall we proceed to the three models of community organizing? So we have three models of community organizing na napaka-importante. Una, ito ay ang social planning. It uses information and analysis to address substantive community issues such as education, child development, and environmental health. For example, ang mga local governments, planning councils, at ang mga task forces ay magkakaroon ng conference or mga meetings upang mapag-aralan at ma-review ang kanilang goals and objectives kung ito ba ay makakabuti or attainable para sa mga welfare ng bawat individual sa isang komunidad. Okay, sa pangalawang model, meron tayong tinatawag na social action. Simply, it involves efforts to increase the power and resources. It includes conflict techniques such as confrontation and rallies. For example, ang mga isinasagawa mga protest or rallies ay nagsusulong ng pantay ng karapatan para sa mga kapwa nating PWD. So, ang pagprotesta at ang rally, yun ang tinatawag natin na social action. And lastly, we have locality development. It is the process of reaching group consensus about common concerns and collaborating in problem solving. So, halimbawa, ang bawat individual ay nakikisa at nagtutulungan sa pagtukoy ng mga issue sa kanilang komunidad. Halimbawa, ang kanilang malaking problema ay ang kawalan ng trabaho. Ang isang individual na nakahanap ng job opportunities sa internet ay magbibigay sa isa pang individual ng opportunity upang makapasok sa isang trabaho
sa pamamagitan ng pagbibigay informasyon tungkol sa trabahong pwede nitong pasukan. Okay, so I will discuss the phases or steps of community organizing. Okay, so first is the pre-entry into the community. It is an opportunity for the community organizers to know and understand the community so that the organizer will do the proper preparations for better working relationship with the people. So hanggang maaari, mangangalap muna tayo ng datos na makakatulong sa atin sa paghahanda o pagpaplano ng ating pagpasok sa isang pamayanan. Pangalawang steps, ito ay ang pagpasok na natin sa isang komunidad. The community organizers has to maintain a low profile. Their clothing must be simple. Ibig sabihin ng low profile, ikaw ay hindi nila mahalatang ikaw ay worker or organizer. Parang natural na tao na ikaw ay nakikipamumuhay lamang sa kanila. Ka-level ka lang nila, ganun. Ikatlong steps ng community organizing ay ang integrating with the people. Yung ikaw ay may kasama na sa mga tao. So, the community organizers also know that they cannot become effective in helping the people organize themselves if they just visit the community occasionally, yung hindi palagian o hindi ka tumitira doon sa kanilang community. So, the CO or community organizers tries to look for a place to stay in the village. The organizers tries to be close to them. Okay, so isa sa mga estilo ng pakikiisa at pakikipamumuhay sa mga tao doon ay kailangan nating tumagal sa isang pamayanan upang lubos na maunawaan ang kanilang kalagayan o sitwasyon ng kanilang pamayanan or community. Sa ikatlong steps na ito, ang mga community organizers ay nakaka-relate na sa mga problema na kinakaharap ng pamayanan na ito or yung komunidad na kanilang gustong i-organisa. Okay, sa ika-apat na steps, meron tayong tinatawag na social analysis. Sa madaling sabi, ito ay ang partisipasyon ng mga tao roon ay napaka-importante sa pamamagitan ng pagsasagot ng survey questionnaire. Yung survey questionnaire na ito ay ang naglalahad kung ano ang kanilang mga problema at mga pangangailangan sa isang komunidad, sa kanilang komunidad. Okay, sa panlimang steps na ating gagawin, tayo ay mag-spot or magde-develop ng mga community leaders or local leaders na tinatawag. Yung mga organizers help the people to be always on the lookout for these individuals who have the ability to lead the community. The CO can pinpoint two outstanding characteristics of potential leaders: those who have a firm grasp of the community situation and problems, and those who are also willing to act and be committed to the cause of the poor. So, linawin ko lang, ang pagpili ng ating mga local leaders, ito ay wala sa kanilang estado ng kanilang buhay. Halimbawa, ang mga mahiyaman lamang at may mga pinag-aralan ang ating pipiliin, hindi ganon. Ang mga mahihirap at ang mga hindi nakapagtapos ng pag-aaral ay pwedeng maging local leaders basta meron silang potensyal at may kakayahan to lead the community. Okay, ang susunod na steps ay ang core group formation. So, sa core group formation, ito ay ang mga leaders at mga organizers ay merong discussion regularly or mga sessions upang ma-ready ang mga leaders sa kanilang organizing work. At pagkatapos ng steps na ito ay meron na tayong setting up the organization. The people are now ready to formally set up their organizations. In their General Assembly, they will formally declare their unity and elect their leaders. At pagkatapos ng phase na ito, meron na tayong tinatawag na community mobilization. The community organizers assist the member of community organizations to identify their issues, problems, and concerns. Then, in the formulation of action plan which contains clear objectives, methodologies, or strategies. Therefore, resources needed and responsible person, committees, or group, and the evaluation process.
Okay, for the last steps of community organizing is strengthening the organization. The organization has to be continuously strengthened. Hindi porket na-identify at na ayos na ang kanilang problema ay hindi na tayo mag-continue sa pag-mobilize, pag-organisa ng kanilang komunidad. Meron pa dapat tayong isasagawang analysis ulit or upang ma-identify ang mga issues and problems na mako-confront ng kanilang organization, ng ating organization.